Mga ka-teammate, sino itong kapalit ni Stanley Pringle sa pwesto sa Hinebra na mala Stephen Curry ang husay sa 3-point area? And Stanley Pringle, tuluyan na ngang nagka-injury muli. So yan nga mga ka-teammate ang ating tatalakayin. Kaya wag na nga nating patagalin pa. Tara at atin ang pasadahan yan. So ayon nga po sa update ni Hinebra Never Say Die, nakasaad rito credit po. Stanley Pringle likely out for at least the half of elimination round due to hamstring injury. So kung ganan, isang malaking kawalan nga itong si Stanley Pringle sa Barangay Hinebra na siya pa namang sanang inaasahan para sa mga pangdiin ng laban. Pero walang magagawa, yung ganang edad gaya ni Stanley Pringle talaga namang nasa edad na siya nang prone sa injury. Pero sana mabilis makarecover siya, 'di ba? So sa ngayon nga po walang Stanley Pringle muli sa Barangay Hinebra. This is it for Renz Alcoriza na mala Stephen Curry nga po pagdating sa 3-point area. So alam naman ng nakararami, lalo na nga po ng fans ng Hinebra na kamakailan nga lang po pinapirma na nga po ito ng 1-year deal kung saan nga po nilagay nga muna ito sa reserve list. Pero ngayon ngang wala ng Stanley Pringle muli sa Hinebra, it's time na siguro for Renz Alcoriza. So si Renz Alcoriza nga po mga ka-teammate ay isa sa napaka-shooter na player ng Barangay Hinebra. Bukod sa shooter, mahusay nga rin po ito sa depensa. So para sa atin bilang opinion natin, mala Stephen Curry ang shooting nga po niya. So kung mapapansin nyo, sa mga nakaraang practice game nga po ng Barangay Hinebra, isa ito sa mga naiispatan na talaga namang mahusay pumukol pagdating sa tres at masasabing mahusay gumawa ng paraan para sa mga depensa at mahusay talagang gwardiya. Kaya naman, ito na siguro yung tsansa na mai-activate ng Hinebra etong si Renz Alcoriza. So ito nga lang po muna mga ka-teammate ang ating sports pasada. Come on.